ulit! Welcome po ulit sa aking channel, Simply Celine, kung saan simple lang, enjoy lang tayo. Happy lang, di ba? So, ayan, umuulan dito sa amin, oh, umuulan. Ba't may ba ganon? Umuulan. Pero tama rin yan, para masisibugan, ay, hindi, madidiligan ang ating pananim. Ano ko, masisibugan. O pwede rin naman, di ba? Pwede rin naman ganun. Pwede rin naman masisibugan, madidiligan ang ating pananim. Kain na tayo. Tingnan natin ang masarap na luto ni Mrs. Mangan, kain po. Kain po tayo. Mangan, ito. Simpleng curry. Simpleng chicken curry. Yan, masisibugan ang mula. Ay, nako, masisibugan ang mula. Ay, nako, kakaya. So, yun guys. Di kayo, gym muna tayo, gym. Gym daw. So, yun guys. Yun. Bago natin i-end ang video na to, meron lang akong i-correct, itatama na na-mention ko doon sa aking first vlog, yung aking introduction, na ito naman ay comment ng aking pinsan. Shout out sa'yo, Lucille! Thank you so much for correcting me. Yung, ano ba, yung tawag nito?
yung nasanay kami na pag tinanong ka, taga saan ba ang nanay o ang tatay mo, tapos imbis na sabihin na Isagada, ang laging nasasabi namin is taga Bontoc, ganon. Ang Bontoc pala is the capital of Mountain Province. So, yun ang nasabi ko doon na correction lang. Correct ano na lang. Delete, ganon. Yun. So, ang aking introduction dapat I am a pure Igorota na mestiza. Egas. Mestiza. I am from Benguet and Mountain Province and Ibaloy, Kankanai, and Isagada. Yun. Hindi from Bontoc. Yun. Isagada. So, thank you ulit, Lucille. Salamat. Di pa nag-correct. Thank you for the correction. I appreciate it. Thank you so much. Yan ang mga gusto kong comment. Yung kukorek ka talaga kung ano yung mali na nasabi mo at kung ano man yung mga iba pa na pwedeng i-suggest. Ayan. Yan. Ang maganda kasi at least alam nyo yung parang ma-improve pa yung ating vlogging. Tapos mga information, tama lang. Ganon yun. Kaya thank you. Thank you once again. And to anybody who will correct kung meron ako nasabi na hindi tama, ang aking pananagalog, kung hindi tama yun, kagaya nung masisibugan ng ating mula, ay assist. Ay nako, tuwa tayo yun. Madidiligan ang ating pananim. Ganon yun. So yun, excuse me po. So yun, tara, mag-gym tayo. Background lang yan. Background lang. Gym daw yan ng aking lalab. So, yun. So, salamat ulit, Lucille. Thank you. Ingat po. Kumusta po kay Uncle? Ingat po kayong lahat. Thank you to all my supporters, subscribers. Thank you po. Maraming salamat sa suporta sa aking tita Rufin, sa Canada. Thank you so much. Thank you so much at lagi kang nagsusupport. Mga kapatid ko at lahat kayong nag-subscribe sa akin. Thank you talaga. Maganda yon na umpisa. Yung mamamotivate pa ako. Ay, sana marami pang mag-subscribe at para mahaba-haba pa ang ating vlogging. So, thank you. Ingat po kayo. God bless po. See you next video. Ang haba na ng baba ko. Dati naman. So, yun. God bless po sa inyo. Ingat po palagi. At sana okay po kayo. See you next time again. Bye. Good night. Good morning. Basta. See you ulit. Thank you. Bye.